In this series, pag-uusapan natin yung mga trading bots ng OKX. And for our first episode, sasagutin muna natin yung tanong kung profitable ba ang mga trading bots. Second naman is papakita ko sa inyo paano natin i-access yung mga trading bots ng OKX. And sa mga next episodes, pag-uusapan natin isa-isa lahat ng mga trading bots sa OKX at paano ba siya nag-work. But before we start, make sure nakasubscribe na kayo sa YouTube channel ko. If not, nandyan sa lower right, meron dyan subscribe button. Okay, so balik tayo sa tanong kung profitable ba ang mga trading bots, yung madalas natin nakikita ang mga pinupost ng mga influencers or ng mga ibang users. So ang sagot dyan is depende pa rin yan. Hindi siya yung trading bot kung saan once na setup mo na yung bot, iiwan mo na lang siya, like hindi mo na siya papansinin. Okay? Kasi may times na it's possible na matatalo ka rin sa trading bots. Hindi siya laging sure win, hindi siya laging mataas yung chances mo na profitable ka. Hindi, no? From time to time, kailangan mo pa rin siyang bantayan kasi minsan, baka hindi pumunta sa direction na gusto mo yung bot na yon. And especially if mataas yung leverage mo sa trading bot mo. Yes, pwede ka rin mag-leverage sa mga trading bots. So, if mataas ang leverage mo, then talagang kailangan mo bantayan yan, no? Wala siyang pinagkaiba kung mag-trade ka manually. Kasi pag nag-trade ka manually, babantayan mo siya, yung trade mo o yung positions mo minute by minute, diba? So, if yung trading bot mo, mataas din yung leverage, babantayan mo din siya from time to time. So, walang pinagkaiba. Pero kung mababa ang leverage mo, tama ang setup mo, tama yung trading bot na ginamit mo, tama rin din yung token na ginamit mo pang trade sa trading bot na yun, then malaki chance na magiging profitable ka. Next naman, i-demonstrate ko sa inyo kung paano natin ma-access yung trading bots. Exclusive lang ba tong trading bots sa mga VIP users? Hindi po. Open to everyone po lahat dito. Na lahat ng merong OKX account na verified, pwedeng gumamit na itong trading bot. So, if wala pang OKX account, hindi ka pa verified, link ay nasa description nandun ng referral link ko sa OKX. Okay, so right now, nasa homepage tayo ng OKX app. Gagamitin natin ngayon. Sa example nito ay sa app naman, no? Madalas tayo sa desktop. Ngayon naman, sa mobile naman. So make sure naka-login na kayo. If wala kayong OKX account, link ay nasa description. Magpa-verify kayo kasi napaka-importante magpa-verify kasi magiging limited lang mga pwede mong gawin if hindi ka verified. So paano natin ma-access yung hindi copy trading, no? Trading bot dito sa OKX. Punta ka sa top left, makikita mo yung 9 na dot. Click mo lang yan. And makikita mo sa trade, meron tayong bots dito sa gitna, no? Click lang natin yan. And makikita mo, marami tayong mga bots na pwedeng pagpilian. Ito yung mga trending bots, meron tayong slicing bots, advanced bots. Sobrang daming trading bots dito sa OKX. Nakadepende yan kung ano yung taste or ano yung trading strategy mo, kung anong bot ang gagamitin mo dito. So, pag try natin mag-create lang tayo. So, meron tayong trading bot for spot, meron tayong trading bot for futures, meron din tayong trading bot for smart arbitrage. So, marami pang ibang mga bots dyan, but again, sa next episodes natin pag-uusapan mga yan. So, make sure subscribe kayo kasi marami tayong episodes dito kasi sobrang dami nga nilang bots, no? But, explain ko sa inyo yung basics. Spot is syempre, ibig sabihin ng spot is parang spot trading lang din. Bumibili ka na mismo ng tokens na gusto mo or coins na gusto mo. Ang futures naman, dito pumapasok yung long and short at yung mga leverage na times 10, times 25. Ang smart arbitrage naman is tinitake advantage mo yung funding fee kung saan binabayaran ka ng OKX if ang direction ng leverage mo ay nasa minority, kumbaga, no? Kung majority ng mga nagtitrade sa OKX ay naka-long at ikaw ay naka-short, babayaran ka ng mga nakalong sa'yo for a few percentage. So, dito pumapasok yung arbitrage kasi meron kang position sa spot na nakabili ka, meron ka rin position sa futures na naka-short ka. So, tinitake advantage mo yung funding fee. So, ganun ang smart arbitrage. So, ito yung 3 main bots na pwede mong gamitin dito sa trading bot ng OKX. So, meron pa tayong mga iba pa dyan like Flywheel, Futures DCA, Signal Bot, and even meron din tayong Smart Picks. So, back lang tayo. Meron tayong tinatawag na Smart Picks kung saan makikita mo rin kung anong coins ang pipiliin mo, anong magandang returns based sa historical chart nila. Like for example, sa Pi, plus 320% if gumamit ka ng Grid Sniper Bot.
at yung token mo ay Pi, 320%, Sol, almost 100%. Meron tayong swing grid, meron tayong flywheel bots, marami tayong mga bots, no? Dito muna magtatapos ang ating first episode sa trading bots ng mga OKX. Pag-uusapan natin sa next episode is yung mga bots na sikat, no? Simulan natin sa spot grid, and then susunod naman futures grid, and susunod naman yung flywheel bot. Then pipili ka na lang kung ano yung mas babagay sa trading strategy mo. So yun lang, if nagustuhan mo tong video to, subscribe, like this video, and i-share mo na rin tong video sa mga friends mo na gusto mo rin silang matuto ng trading bots dito sa OKX.